Pwede pala, pwede. Yun, nag-love shoutout Manoy. Try ko lang to, try ko lang. Kamusta kabayan? Salamat Amira. Salamat. Yun, pwede na pala, pwede. Salamat at ayos na. Salamat. Yun, Ate May, salamat. Di ako naharang. Okay lang yan. Try ko lang. Gen official harang tusok. May sounds ba? May sounds ba? Hello. Try ko lang tong may sounds. May sounds sa ating Merlisa? May sounds sa ating Merlisa, wala? Clear? Wala nga. Teka lang. Problema kasi. Meron. Hello, may galab shoutout. Meron wala. Hello. Dito siguro. Hello. Update ko lang kahit 30 minutes. Meron ka boses? Meron ba? Meron kang sounds bro dito sa akin, naririnig kita from Jolly Pagaya. Yun, salamat. Ba't dito wala? Try ko lang naman to kasi naglulukot tong aking wala na tayong pang live. Try ko lang to kung kaya. Nasa mahabang harang tuning. Pinagawa ko si kanina to. Kung gagana.
Depende sa signal mo siguro, bro. Megalove shoutout. Sis Beam. Megalove shoutout dati may kajiyama. Kabayan. Merong kabayan. Klaro na. Salamat. Try ko lang. Okay naman ang signal. Nakakabit sa ano tayo. Nakakabit sa... Megalove shoutout at Gini Sister Nice. Wala mo ng ano. Tara Image, Megalove shoutout to each and everyone. Ate Juliet, Megalove shoutout. Sara, wala mo ng jacket. Wala tayong pan-jacket. Megalove shoutout Ate Mababot. Tamsak na from anak ni Baryotek. Megalove shoutout ka ba? Kabsat, thumbs up. Wala tayong pan-jacket. Sorry, Sara. Sara Helwa. Try ko lang 30 minutes lang. I-update ko lang. Megalove shoutout kaya anak ni Baryotek. Hello, musta? Okay lang. Gawin natin ng paraan. Wala lang jacket. Sorry sa mga walang jacket. Sara Image. Kuya, okay lang. Wala jacket. Mainit naman dito sa Kuwait. sorry muna. Tunying parang nagdadrive ka ng species pa. Gandang gabi. Ay, nako. Salamat naman. Tusok of Sat adding from April channel. Sino itong April channel? Yun lang, wala. Hindi ako makapag-jacket. Paano kaya ito? Maganda yan. Update ka. Ako rin update kayo mamaya. Oo nga, kabayan. Oo nga, manong kabaryo. Hindi tayo makapag-jacket. Try ko lang to. Pinaayos ko yung ating laptop eh. Maganda yung update. Ano ba ito? April channel? Teka lang. Panoorin ko lang. Hindi naman mawala yung aking live stream. LS ka mamaya, Kuya Baryotek. $30 minutes lang ako, 30 minutes. Try ko lang. Yun, ayun na. May kita ko na kung sino yung ano. Pwede kaya ito? Pwede kaya itong dalawang tawag ito? Dalawang tab. Rinig ba yung ano? Nora Aaron pala. Rinig ba yung isang ano? Narinig ba yung ano? Isang upload kay ano? Hindi magsama init naman dito. Bakit madaling busy? Salamat kay Wigan Busy JNM Film Vlog. Yung Starbucks mo, sorry. Ako dapat ba Starbucks mo kasi mainit dito sa Pinas. Dito muna tayo. Anak ni Mariotek. May bag na review ending, April channel. Salamat Ate Nora. Salamat. Sa luha ng itlog host. Ano yung itlog? Oo, dinig. Yun. Pwede na pala, pwede. Kakabit ko na. Dito ko na ikakabit yung ano. Yung V8 natin. Trinay ko lang kasi ano. Kahit madilim, okay na itong pagtsakaan. Shoutout sa 13 viewers. Salamat naman at nandito ulit kayo. Na-send ko na ATM account ko from Sige. Ate Merlisa, sige. Wala mo ng jacket, dikitan mo na kayo. Dikitan mo na kayo kasi yung mga walang jacket, pasensya.
I-remove mo na pag hindi madyakitan na jokes. Okay, signal mo Parang okay naman signal ko lagi kahit saan naman, okay naman. Gawa ko pa rin kuya kahit wala ilaw. Tarnakan, Tita Sara. Tarnakan. Shoutout sa 70 viewers nga ba? Pakitingin ako ilang viewers dyan. Paki-comment kung ilang viewers. Anak ni Baryotic ni Gamrak. May galap shoutout kay Bigyan Gamrak. Idol Ami, salamat. Manly Florencia, salamat Parang mas maganda mag-live kapag nasa dilim. Salamat sa mga pagpapasahin niyo sa akin. Pero 17.6. 17 nga pala. Salamat. Okay lang yan. Try ko lang to para sa susunod ito na lang gamitin ko. Para at least ito kahit tawag nito, kahit nagkasaksak, okay lang. Pero saka na lang ako mag-jacket. Mag-ano ko ng ibang cellphone. Sis Gemini, mega love shoutout. Mega love shoutout, Igan, Gemini. 17. Oo nga pala, 17. Salamat. Dapat may katabi kang Red Doors dyan, Duke. Problemado ba? Kaibigan Idol Jose Menes. Yan mo. Sir, good evening po. Merry Christmas, Idol, from Miles Forever Vlog. Salamat, Miles. Salamat. On ko ang CP ko busy we're watching movie. Sige, salamat busy. Subscribe nga rin si paki-subscribe nga rin si Jane Infeld ang vlog. Mga kaibigan. Para di ka na miss ni Lol, sino yun? Ni Lolo. Ayun, pala. May love shoutout, Smiles. Idol Baryotek, may love shoutout. Pangsugo ilaw mo, host. Pagpakita mo na. Pagpakita langan. Kaibigan Pretamol. Maday no pangsugo. Antay ho sumrti sugo hotel. Baka damdam mo ka. Ada mga maganan. Ada may bagay dito pa. Viewers tayo. From Ami. Ma'am Ami. From Lalab Sara from Miles Forever Vlog. Lasing na yata yan. Hindi ko lang. Ito, hindi po. Sanitizer. Idol Pretamol. Hi sis. Mika Giama. Di okay lang. Try ko lang naman, sir. Sir Barry, good evening po. Hello, Miss Merilisa from Gemini. Pamahal po kahit walang damit. Dumali ka man, Tita Sara. Joke lang. Sorry. Wala pa tayong pan-jacket kasi. Harang house from Lorenzo Mongkawe. Sino mag-i-alis na kasunod ko para ibipin ko? 30 minutes lang ako, 30 minutes. Trinay ko lang to kung kasi yung camera hindi gumagana yung camera dati. Nung laptop ay pinagawa ko. Yun, buti gumana na. Roger Vlogs official na katawa-tawa. Walang inom. Parang nakainom ka, parang minis. Awan? Hindi ako nakainom. Ano lang kasi, hindi ko na ako uminom. Madilim lang kasi. Robin Padilla ako ngayon, Robin Padilla. Bawal lang nakainom dito sa YT. Nagulimok man dito ding from April. Matadag Carling. Mega love shoutout at ni Barrio. Salamat. Basta 30 minutes lang ako. 30 minutes. Makikita ko naman 30 minutes. At least okay na. Madilim lang. Ma'am Ami, di ka nag-live. Ay premiere pala ni Paano yung premiere?
Kakantahan na nga lang sana. Bro, makinig lang muna ako dito ako sa work. From Gagawin Rock TV. Pero okay naman yung okay naman yung boses kahit ngayon na yung boses ko. Tito Vlog. Salamat Tito Vlog. Salamat. Dinuliti pang kasinan. Ayan mo ding. Ito lang Carmen. Ito na lang may damit from Sarah Image. Yun, buti na lang nagbaba ka ng may damit. hindi pa ako nagwa-washing. Wag muna yung mga ninja nyo. Sistita Yahoo. Takot ka lang yata sa nangangaraling idol kaya pinatay mo ilaw mo. May ilaw naman May ilaw naman kaso Sa Pasko na tayo inom bro. Oo nga, sa Pasko na lang. May galab siya tayo na itong yung gandang gabi. Lalabs you, tita, for Miles Forever. Yan Manny Florencio, nag-drop ng bahay. Thanks, Ami Jimenez. May galab siya tayo bro, and good evening from Tito Vlog. Pamahal po yan. Pamahal naman si Sarah Image Vlog. Guys, palalab po. Carmen, Kit, Adita Dagita ka mag-anak mo. Ay, nandito ba? Anong apelyido? Nagtatago si Igan sa mga nangangaroling. Hindi ako nga nagbibigay sa nangangaroling eh. Kaso paling-5 piso lang. Depende kasi pag may nangangaroling na pag dalawa, tatlo, 5 pesos lang. Pag mga 4, 5, 10 pesos. Pero pag marami, 20, gano'n. Para hindi naman tayo maubusan, wala pa nga tayong sahod. Pero marami tayong pamigay sa caroling. Migalab si Tati Merlisis. Migalab si Ami. Migalab si Bariotek from Subordas Mira. Yung kumantin ng Pasko, bibigyan ko ng kantahin yung sa may bahay. Sa may bahay ng buo, papaliparan ko ng ng 100 Gcash. So, sa coast, dati dito uminggan ding adda dito kabsat ni mami ko. Ay, uminggan dadaan sa amin, dadaan. On-off net ko from Ami Jimenez. Mami, galab sa to from BJMinay Vlog. Lalabs from Sarah Image Vlog. Dikit na rin kayo, Tita Sarah ni BJMinay, ni Igan. Ayos ata ni Igan, BJMinay. Ni Maddox, Team Tililing. Ayos ata, labis ata na Igan. Maddox, BJMinay, Aicol Villera. Ayos ata. Sige na, sinabi mo yan ha. First follower, may galab shout out. First follower from anak ni Bariotek. May galab shout out kaibigan sa Image Vlog. Nakakadikitan na tayo lahat. Magkakadikitan na tayo lahat. May galab shout out sa magkakadikitan na ba kayo? Salamat naman sa 17 viewers. 17 viewers sa 20 thumbs up. Salamat. Makinig lang ako. Medyo sakit ulo from support. Sige. Katapos lang mag-live ni Ate Merly sa channel ha. Okay lang yung Ate Merly sa pahinga din pag minsan. Di ba matagal ako nagpahinga. Kaibigan namin Jimenez, may live shoutout po. Dikit po ako kay BJ Minay from Sarah Image. Yun, salamat naman. Yes po, dikit ko na sila. At Sarah. Sana all 17 viewers. Yun, salamat sa 20 viewers 20 viewers na. Sakto, 20 din yung thumbs up. Sana all 17 viewers. Hi friend from DigiDrone Japan. Hello my friend DigiDrone from Japan. Thank you very much my friend. Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Happy holiday my friend. DigiDrone Japan. From Japan. The DigiDrone Japan is the drone is very high tech. Hindi katulad ng aking drone. Thank you my friend DigiDrone Japan. Again, Merry Christmas. Advance Merry Christmas my friend DigiDrone. Pinay grafter, harang wala mo ng jacket kaibigan. Ding Calatero da Antonio Narceso apelyido da. Ay sige Gan, work mo na. Sige Gan, no problem, sige Gan. Anak ni Bariotek, may galag sa ito kaibigan from Kunani Crash follower. 20 na from BJMinay Vlog. O nga, 20 na
Thank you, my friend. Digidron Japan. Thank you for 100 GP. Anong tawag dyan? Anong tawag sa pera niyan? Thank you, my friend. Digidron. Peace and thank you very much. And like and salute. Miguel Absito, kaibigan Gamra, from Money Christ follower, April channel, hashtag Aaron Vlog. Pakidikit naman. Gandang gabi, host. Kaya nyo, okay na pala itong aking laptop. Dito na lang ako magla-live stream. God bless you, my friend, from Digidrone Japan Official. Thank you, my friend, Digidrone. Thank you and salute again, my friend, Digidrone. Aba, talaga, pag Action Star Idol, marami manonood ha, from anak ni Borg. Action Star? Pag marami bang manonood, Action Star? Supporters Mira, money. Ano money yun? Bimding umakyat, tumandita no, mapanak dita, kakasinsin ko. Well, sige po. Ibagam lang kanya, kumanang, pero ano mo balin nang, incancel ko rin amin ako Kabsat, nakikinig lang ako. Busy pa ako dito kusina. Sige, Kabsat. Ating mamabot. Thank you. Si ating mamabot, parang Ilocos to. Parang Ilocos, pero nandiyan siya ngayon sa KSA. KSA siya. Harang from Pinoy Grafter. April Channel. Papanikit naman si April Channel. Thumbs up, kaibigan. Kaibigan Regenere. Nakapag-live stream ako ngayon, pero madilim. Shoutout sa 22 viewers. Salamat sa 23 thumbs up. April Channel, mega love shoutout po from Sarah Image. Ami Jimenez, BDP Gamer, sa Miguel. 30 minutes lang po ako. Update ko lang, wala akong upload. No problem. Have a great live for everyone from Digidrone Japan Official. With love. Please drop your link, my friend Digidrone, to subscribe to each other of my all friends. Nakapag-English na tuloy ako. Sana all may 22 viewers sa akin. 4 from supporters Mira. Grabe ka naman natin, Mira Lisa. May galab siya to, kabigyan pa na i-grab. Kaya ganyan natin, Mira Lisa. May kajiyama, bigi-bigi. Ricky, nag-out na ako. Sakit. Puso ko is still lalamunan ko. Like 24 kaibigan from Tito Vlogs. Hello sa lahat ng tropa from Manakti Barrio. May galab siya to po sa bisita ni Bro Tunying. Bigo, pulpa ka na ba kung upload? Tita, chocolate ko from supporters Mira. Hi to all. Mapagmahal. with Sarah Image Vlog. Magandang gabi po sa lahat. Harang kaibigan, salamat kaibigan Regenere. Paalam na ako kaibigan from Tita Vlog. Sige, paalam. Manatita. Sige. Wala nga pa yatang internet. April Channel, nag-grab ng bayan, Florencio Mungkawi. Magmahalan po muna, Chat kita sis Miralisas from Tita Vlog. Buti may damit na ako from Sarah Image. Ginofficial. Sige, okay lang yan. Next time. May damit na yan lahat. Pero sorry. Digidrone Japan Official, yun, nag-drop ng link ang aking kaibigan si Digidrone Japan. Paki-subscribe naman mga kaibigan. Tapos magbakas kayo. Tapos ilagay nyo sa dulo from Tony Maxam. My friend, Digidrone, kung sino, doon, paki-translate niya. If you subscribe to your channel, to just say Tony Maxam at the end, please subscribe back, my friend, Digidrone Japan. Kaibigan ka ba rin, turuan mo ako. Yan, pag-subscribe naman, just subscribe to my friend Digidrone Japan Official. Mabait po yan, kahit ganyan yan. Nagsusukli po yan, at saka lagi nanonood yan. Promise. Lagi na sa akin yan, my friend, ang aking kaibigan. Kaibigan, best friend, my friend Digidrone. Harang from Gin Official. Okay lang yun, host. Ang 4 ang bisita, basta doon ka, papasko ko ha. Oo, di naman ako nawala. Sinabi ko nga sa inyo, kahit nawala ako, nakasupport pa rin ako, lagi ako nandun. Like 24 harang, from R&B. Salamat, host Ricky. R&B, bigi-bigi Money Christ follower, drop ng bahay, rock. Nag-update na ako, bro, Ricky.
unang pana ako sa bago mong upload, isulat ko lahat ng mauba ng link from anak ni Kabaryo. Evening Idol, thumbs up 24 from Kido Vlog. Salamat Kido Vlog. Salamat. Host Ricky, mamaya pa ako magtamna sa upload mo. April channel, nag-drop na ba? Pinag-graph termin mo ba yan? Para ipa-manual lang natin. Hindi mo na mapag-jacket. Ikaw pala yung marinig ko bingo na maingay. Hihihi. Okay lang, may release no problem. Pang-bricklery. April channel, done full pack sa grocery Mula Labs. Dami kong bakas bro. Kaya lang di mo ako na shoutout ha. Yung patay ka dyan. Patay ka dyan, Reginary. Isang shoutout ka na si Gagambrak. Gagambrak TV, mega love shoutout. Reginary, mega love shoutout. Maring B, Ami Jimenez, mega love shoutout. April channel, Astaga Aaron channel, mega love Pop Sony. KD Vlog, mega love shoutout para kung sakali mag-upload ako, hindi niyo ako sisingilin si shoutout. April channel, yun, nag-drop na ba si April channel ha? Pakilab naman. Mga kaibigan, 30 minutes lang ako ha. Oh. Sino kasunod para may pin? Magla-live stream. Salamat sa 25 thumbs up. Okay na pala yung ating camera. Pati sounds. Okay na ba yung sounds? Para magamit ko yung V8. Next time. Maglalagay na lang ako dito ng ilaw. Oh. Sa akin noo. Parap. Ganun no, para makita niyo. Okay lahat. From anak ni Kabaryo. Yun, salamat naman. Ha. Paktay na dolor. Unofficial Dan from Roger Vlogs. Salamat, Ma'am Sarah from Unofficial. Kedo Vlogs. Mega love shout out Sarah Image from Kedo Vlog. Salamat po sa 27 thumbs up. Pinagawa ko kasi kanina itong laptop kasi palpak ito eh. Walang camera eh. Pero ngayon may camera na, okay na. Harang host from Fine and Coco Vlog. Mega love shout out hashtag Kedo Vlog. Sanay na di i-text from supporters nila. Ano yun? Sanay na di i-text. Ano yun? Ano yun natin nirelisa? Oy, may nangangaroling. Ano yung kinig nyo? Oh, may nangangaroling oh. Sorry. Ano sorry? Pag-asa. Nasa kanya. Ng ligaya. Yan ngayong Pasko. Wala wrong send ha. From Silver the Spirit. Try nyo daw puso niya. Text nyo daw puso niya pang rec. Bigyan ng jacket yan, Kuya Host. Sino yun? Dan si Ma'am Sarah from Unofficial. Si Unofficial, ano na yata eh. Graduate na pero what's on na lang kulang. Sarah Dan from April channel. Yun, magbalikan po. Salamat sa 14 viewers, 28 thumbs up. Tagay. Ibigin Reginary, tagay. Tagay tayo ng ano ba yun, kulang kabayo. Bigyan ng jacket yung nangaroling. Teka lang, bibigyan ko lang ng meron tayo dito ng Teka lang po. Bigyan natin ng 10 pesos. Walang alis ha. Babalik agad ng batibot. Yan, thank you daw. Thank you daw. Ang babait ninyo. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Dapat ganun sana.
19 tamsak. 19 pala ba, kaibigan Gamrak? 19 pa lang. 28 na to. Sarap yung kaibigan. Wow. May galab si Todd. Kaibigan Dan Berlimbo. Bigyan lang muna ako Manay Tunying gumagawa ng pandesal. Sige, Manay. Salamat. Nakamas ko din po from sa Bordashmir. Good afternoon from the Berlimbo. Send ko na Gcash ko dito ha. Sige, Ate Mira. Sige. CPR ka, kaibigan. May nangaruling. Hindi, wala naman sound music. Nakamas ko kahit piso lang from Gin Official. Iba yung naibaba ko ng link from Sarah Image. House Christ follower, nasa bahay niyo po ako. Oh, tagay, kaibigan Ricky Neri. Ano sa'yo? Ano yun? Pulang kabayo? Sa akin, ano? Red Cross. Hand sanitizer. Wala si Love Remain eh. Itong paborito niya eh. Hand sanitizer. Ayan o. Hand sanitizer Red Cross. Haha, seryoso ha from supporters Mira. Host Grace follower, asa bahay po ako ni Host God Grace. Mano inted mo ding from April. Sangapulo lang nang, sangapulo. Ayan, mayat na aja sangapulo. Di daduma 2-3. Pero depende magawin. No taluda. 5, 6 kasjay. Pero no upat. Sangapulo. May galabsat po sa inyong lahat. God bless from Gagambrak TV. Ma'am Jean, Ma'am April, ito po bahay ko from Sarah Image. April channel dan. With check. Mr. and Mrs. Kusilet. Pakibalikan naman po si Mr. and Mrs. Kusilet. Huwag mo ipakita sa akin yan, kaibigan. Pulang kabayo, baka bibili ako ngayon. Sige, kaibigan, banner lang ng pulang kabayo. Ito, meron pala ako doon naka-stock ko. Ito. Family rubbing alcohol. Okay po ma'am Sara. Wait, send ko piso. Sapat na. Ilan ba tao dito from supporters Mira? Ilan? Tika lang. 13. Send ka ng 13. Uy, ubing daya. Ano lang, mga bata-bata pa lang naman. Nangaruling. OTW po, Ma'am Sara. God bless kapatid, Gamrak. Magdigitan, mag-LS ka bukas, migo. Sorry, baka kanina na ibaba ko na bahay. Kung ano-ano kasing binababa mo Tita Sara na ibang ko sa'yo kahit binababa mo iba-iba. Kung sinasabi mo, iba-iba naman. Kagabi, ano ba sinasabi mo gabi na, ewan ko ba sa'yo? Ano sinabi mo gabi kay Manong Lugander? Nasa labas daw, linalabasan naman niya. Muntikan ako, umalis. Si Ricky, send ko na ba yung Gcash ko ha? 5 sapat na from delikado tayo niyan, kaibigan. From Ricky. Official, bigi-bigi, Mr. Sulit Dan from April channel. Shout out sa 15 viewers. Salamat. Yun, 33 minutes na pala Pwede gawin ko isang oras. Mali-mali lang ha from supporters Mira. Hindi nga alam ko na. Pero okay naman. Nasa labas kagabi kuya. Ewan ko sa'yo. Bahala ka. Pero okay naman yung sounds. Ate Miralisa. Kahit may na yung boses ko Hininaan ko lang. Malay pa pas ko supporters Mira ha from Reginary. 2 hours. No, pangit tong pangit tong pag-araw siguro maliwanag din. May galab siya to, tas tang Doom Vlogs. Nasaan siya Manidong Vlogs? May galab, ayun, Manidong. Harang Manoy, nandiyan ka pa ba sa ano? Bibigay siya, ano? Palakas, kaibigan. Ilan na ba to? 67 na Yan, 80 na 80 na yung volume niya. O, 70 lang. Yan, 80 na yung volume, 80.
Okay na, loud and clear from yun. Sige, thank you, thank you. Yes, yes mga ka-idol, nasa bakasyon pa from Manny Dong Vlog. Hindi kanina ano kasi wala akong magamit na CP. Ito namang laptop ko na to. Itong nabili ko na to na second hands lang. Trinay ko sa Messenger. Hindi makita yung hindi nagbubukas yung camera niya tapos yung sound. Kaya sabi ko hindi makapag-live stream. Ngayon dinala ko dun sa pinagawan ko. Tapos trinay ko dun sa kanya. Sabi ko bakit yung yung ginawa mong laptop is walang camera pag tinatawagan. Sabi ko kitry nga ulit. Yun trinay niya. Ganun ba ho? Sige may utang ka na sa akin. Yun nagkakasingilan na Bahala kayo dyan. Wala akong utang. Sara, galing na ako sa binaba mo na breast. Binaba mo, pares back from Gagambrak TV. Abot kabilang barangay kaibigan from Ring Energy. Enjoy dong from supporters. Nag-love shout out Mannog Hunter. Yun may nogi Hand sanitizer Ipapakita ko yung binaba mo Yan saktong-sakto yan Ito pala yan, may nogi May hand sanitizer ako. April channel, ang Gagamrak. Huwag ka mag-alala supporters, palipad ba? Hindi sa totoo, ayaw ko na magpalipad. Ayaw ko na mag-live minsan. Kasi nahihiyan ako sa nagpapalipad. Dahil nagpapalipad sa akin pero wala naman akong pinapalipad. Kaya nahihiyan na ako. Wala na akong Gcash. Ricky lahat ng SIM ko. Tapon ko na. Nag-love shout out to Nogi Hunter. Ito si Manny Cabarrio. Wala para may palipad kay Manny Cabarrio. Dan sa nakapin Manny from Manny Dong Vlogs. Fight and Coco Vlog. Wala po mo ng jacket. Pasensya po. Joke lang si Ricky Magkakautang ako sa iyo. Wala na akong SIM. Tapong ko na walang kwenta SIM ko Bro, tuloy ako. Bili bukas. Tuloy. Bibili ng Kaibigan ko, Rock. Ba't mo tinapon? Sayang. Paano ba paggawa ng Buti pa sa kaibigan Ricky Neri. Nakadikit na kasi ate April, April vlog. Ito si ate Aaron to May harang na? Ba't ito yung maksam? Yeah. Ay, sorry, wrong grammar. Chongkwela. Chirikongkwela. Abot chike. Nandun ako na kay Bornibol May intro nga ako kay Bornibol. Chirikongkwela. Koilay. Ang bobot kitchen. Hindi akong Meron naman from Manay Dong Vlogs. May kalab sa lahat. Aaron Vlog TV. Good evening Manay. Bakit dami narurungsin dito? Napapansin ko lang. Oo nga, iwan ko ba? Rungsin din yata ako kanina. Ewan ko ba? Ilang bote na tumba kaibigan? Ilang bote? Wala namang uminom. Bakit tayo narurungsin dito? Thumbs up host from Linda's World. Mamaya na ako doon kay Bornibol. May entry ako doon. May pahanalunan doon. Alam natin pahanalunan. Yung number 1, 2,000. Kaya pag nabunot na number 1, pag sinabi niyang pera o sobre pa rin. Yung 3,000, number 5 yata yun. Pawats daw. Sige, pawats. Iwawats ko. Nandito na ako Ate Marilisa Iwats ko muna.
Na-watch ko na to eh. Ay, hindi pala. Dance, Dance, Dance with Me. Ay, nabuksan ko yung... Hindi, na-watch ko na pala to. Copyright na naman to. Bakit pag TikTok, gumaganda yung mukha? Joke lang. Joke lang. Aha. Di yung lasinggo si Manoy ha, from Dung Vlogs. Oh, ito yung ininom ko. Oh. Hand sanitizer oh. Oh, tagay. Di yung lasinggo si Manoy ha, from Dung Vlogs. Sir Image. In this words, in every channel, drop na ba? You. Hi, Kuya Tunying from Miss Hugot Official. 40 minutes na, 20 minutes na lang oh. Gawin ka ng isang oras ha. Iano ko lang. Salamat naman ha sa nagpunta. Tirnay ko lang itong ating ating... Pero maliwanag naman pala oh. Bakit pati naman sa Messenger ha? Miss Hugot, big love shoutout. Wag ka kuya, from Sarah Image Vlog. Sino yun? Tinga, basahin ko nga uli. Hi Kuya Tunying from Miss Hugot. From sa coast. Okay. Kaka-upload ko lang. Idol. From Miles Forever Vlog. Sino yun? Miles Forever? Wag ka kuya, ha. Kaibigan, padi. Sana Marcos Duterte may galab shoutout. Salamat sa pagbantawan. Miss Hugot may galab shoutout. Ang idong vlog sa bakit pati naman sa Messenger. Ha? Yun. Garo na sa kusina ka padi. From Sunny the Third. Hindi. Nandito ako sa sa Kubo-Kubo. Dito ako sa dati nagla-live stream dito sa Kubo na to nung hindi pa ako monetize. Dung Vlogs, kumusta po? Bakasyon from Idol Jesse Menes. Tita Linda, mega love shoutout. Madilim yan. From Manid. Oo nga, madilim. Tirnay ko lang kasi akala ko hindi yung aking camera. Mega love shoutout si Porters Mira. Oo nga, maganda. Oo nga. Miss Hugot, ipanood mo ulit ha. Mega love shoutout sa iyo, Sarah Baby. From Miss Hugot Official. Sarah Baby ah. Ano yun? Parang baby na baby si Tita Sarah Image ah. Ami, saan ka? From this world. Ayos naman po, Ma'am Ami. Ganda na sa bakasyon pa. Manood pa din po sa'yo. Ay, nanonood pa din sa'yo. Drop your link nga, Miss kay Busy. GNM Film Vlog. Please drop your link, my friend. GNM, yung GNM. Pangalan ng ng Philippine American vlog yan. Ano nga ba yan? Ano ba yan? Pangalan nila yan eh, ni bro. Dating ex-Navy ba? Yung asawa niya. Kumusta ang Liga Challenge mo, Idol? Dung Vlogs from Ami Jimenez. Tamsaktol from Love. Ay, nandiyo na si Labramino. Yan, nandiyan yung pinag-uusapan niya kanina si Labramino. Bahala kayo dyan. Wala akong nasabing masama dyan kay Labramino. Then watching supporters. Mira, anong pangalan nyo? Isa na kasama mo. Harang muna from Love Remain. Salamat kay Love Remain. Stay safe po from Ami Jimenez. Diyan na si Love Remain. Oo nga, nandiyan na. Bahala ka dyan. Wala akong sinasabi dyan. Ami Jimenez, drop ng bahay. May kanji na mga bigi-bigi. May ng vlog sa drop ng bahay. Sorry, just arrived from outside. Nag-English na tuloy. Oh. Just arrived daw from outside. Wala harang from Ricky. Kaya mo na yung harang na yan. Ternay ko lang naman. Di ko na-open siguro yung si Ricky, kambal ko yun ha. From Sporters Mira. Long time no see, tol. We miss you. Sino daw? From Love Remain. Pakilala mo ako noon ni Van Regeneri. Nag-love shoutout Sarah from Love Remain Official. Musta na? Health mo, ate Love Remain from Sarah Official. Sarah, baby namin yan. Sa Team Pamain from Miss Hugot.
Ano usapan niyo sa akin? Kaya pala feel ko may nag-uusap sa akin. Thanks. Good adi, Sara, okay na. Di pinag-uusapan namin yung ano, yung kalusugan mo, sana okay ka na daw. Eh, yun ang nasabi nila kanina. Kaya pala, tama naman yung sinabi niya, ano ni Sara Image. Okay na daw yung ano, yung kalusugan mo. Qatar day na, o kaya attend ako Qatar. Kami host dito sa Qatar, sa Arab Soccer. Ay, yun ang napag-usapan kanina kung okay na daw yung ano mo. Kaibigan ano, Manay Manang Love Remain, sabi ni Tita Sara. Okay naman eh, okay ka na Ate Love Remain, I love you. From Sara Image. Wag na host, Ricky. Di mo yan makilala sa personal na Miss and Mrs. Mr. and Mrs. Kusilit, Bigi-Bigi, Bidroleta. Premier, paano ba mag-pin dito? Hindi nga pala pwedeng i-pin. Tika lang, try ko lang. Pin. Yun, may pin pala oh. Pin message. Kaso saan napunta yung ano? Saan napunta yung pin? May nakapin ba? Wala naman nakapin. Yun, may nakapin pala. Pwede pala mag-pin. Ba naman? Pwede pala mag-pin. Yes, I'm okay, ading. Sara, medyo nahilo lang. Sa totoo ko na kasi maintenance ko. Apay. Naglab siya tatami, Mrs. Saan ni Marcos Duterte, bigi-bigi. Apay, ano yun? Si Pangit Katol. Ito yung maksama. Ano yun? Si Pangit. Ano yun si Pangit? Bakit umitim ka, bro? Hindi, nag-welding kasi ako. Ano ko? Ito. Sunburn siguro to. Ano nga yung mukha ko eh. Ito nito. Update. Like 96 sa amin, paano maglagay ng ad sa Premiere? Dansis Ami from Love Remain Official. Continue lang, Ate Love Remain. Ang gamot mo. Nag-worry siya off gabi sa'yo. O yan ang pinag-uusapan namin kanina ni Tita Sara Image. Masyado ka namang ano eh. Kala mo naman kung anong pinag-uusapan sa'yo. Linet of Storm. Bartek. Ito, sino, hindi naman ako Bartekero. Bartek. Ano? Linet Obsborn. Bartek. No, I'm not a Bartek, my friend. Ding out na kon. Salamat. Good night, Ding. From April. Sige po. 48. 12 minutes lang. 12 minutes. Lagay ko ngayon BA ko sa mga susunod na araw. Napatawa tuloy si April Channel. O totoo naman sinabi niya ni Linet Obsborn. I know, Bark Tech, nakita niyo ba? I know. Bark Tech. Tingnan niyo. Totoo yung sinasabi niya. Bark Tech. Supporters Mira, napaluha ng emoticon niya. Yun, salamat sa 33 thumbs up. Salamat. Try ko lang ito ngayon, okay na. Pwede na palang mag-live stream ulit. Nandito pa nga pala ako sa dance ni Ate Miralisa. Dance with a tin guitar. Yan. Ten minutes. Sinakto-sakto ko na para ano. Ay, may live na pala si Kabaryo.
Sige, lipat na ako kay Kabaryo. May live na pala si Kabaryo, no? Sige, lipat ako kay Kabaryo. Sarah Image Vlog, Biggie, Money Crash follower and supporters Mira. In April channel and Gigam Rock. Sani Marcos Duterte, nagbigi-bigi. Ito yung Sani Marcos Duterte, maganda yung ano saan ito eh. Nandito kayo ng umaga kay Sani Marcos Duterte. May songs ba? Strong and sure, in control, lady with a plan, believing that life is a little package I hold in my hand. I've got it together, they call me the girls, knows just what to say and do. Still found down and fall, run into the wall. Sweetness come to you, just another woman in love. Kid of school, fire out of control, just another fool. Touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Kunti lang tayo, 8 minutes. And stumble like a child, it's wanting you look all over your face, it's driving me wild. I just let you make me, can't wait till you take me, insist on feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight you want to be just another woman in love. Kid of school, final of control, just another fool. That's me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, just another woman, just another woman in love. I'm in love, kid of school, a fire out of control, just another fool. That's me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you another. Wow, galing. From Sarah Image. Magaling ba yun? Yun, konti na lang. 6 minutes. Lipat na kay kaibigan Kabaryo. Iwan mo sa'yo. Yun, viewers. Basta 6 minutes lang. Mag-end ako 1 oras lang. Nakikita nyo naman dyan kung ilang oras na. Memories again.
And I just when I thought and set me free. Those thoughts of you keep tempting me, holding you. A feeling I never outgrew. To every part of me has tried. Only you can fill that space inside. So there's no sense pretending my heart it's not mending. Just when I thought I was over you, when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you on my own. I tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain. But only you can stop the rain. So there's no can't without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you. And just when I thought I could stand on my own. Oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without, go on without. It's just no good without you. Yan, may galap siya Ate Jimenez at Ate May Kajema. Ate Meralisa, salamat, salamat. Sarah Image, salamat, salamat. Isakto lang na 1 hour. Para maka-update lang, wala akong upload. Sabi may sounds ba Ate Meralisa? Baka magising mga manok. Walang manok dito. Nandun sa kubo may manok. Idol. Narinig ba yung background sound? Ate Meralisa? Kanta ka lang dyan. Hindi, mag-end na ako. 2 minutes lang, 2 minutes. Ito, maganda through the years. Ito, last na, last. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear, we've been through everything is. Can't imagine anything we miss. Imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You turned my life around. The sweetest day I found with you. Through the years, I never been afraid. I've loved you life we've made. I'm so glad I've stayed right here with you through the years.
Remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you told me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you through the years. It's better every day. You kiss my thirst away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Isa pa. Ayos na yan, ayos na yan. Kasi matulog ka na ng maaga. Pahinga mo na matabo. Salamat sis Ami, tamsak lang ako. Kay Husbornibul at Baryote. Loading ako bro, kanina pa ako gabi. Sabi, kanina pa ako, sabi na kanta-kanta. Ayun, bumana. Wah, last na to ba? Last na to bro. We'd always work things out. I've learned with life's about by loving you through the years. Through the years. Yun, sakto to. Pag natapos na, 1 hour in 1 minute. Di pa daw kay Kabaryo. Kita kay Kabaryo. Tapos, okay naman tong ating ano. Dito lang tayo mag-ano. Kahit medyo malabo, pagtiyagaan nyo na. Yun, salamat sa ano, 34 thumbs up. Banat pa. Di ako na bro. Nakakaya na sa ano. Nakakaya na sa kapitbahay. At least okay na tong ating ano. Nakapagmalakasan na tayo. Maganda sana yung ano bro yung ano ba yun? Lason mong halik. Tika nga bro. Tingnan ko nga yung lason mong halik. Lason mong halik yun, di ba? Yan, try ko nga to. Try ko lang to banat pa. Bayahan mo na makapiright. Try lang naman. Pwede naman yung resign. Katrina Bilardi pala to. Akala ko, tingin ko na ulap sa langit sa aking pagpikit. Ang tanging iniisip. Ano ganda bang tuto nito? Ikaw na ganso ang aking pag-ibig. Nang pagka hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Yung, hindi ko lang to ha. Kahala ko ay langit. Ganun pala to. Naiingit mo ay nagayuma. Pag-iwas ay di ko makaya. Hanggang ngayon'y nahanap pa rin.
lason mong halik. De, joke lang pala to, joke. Joke lang pala yun. Pwede rin siya, bro. Miss kita. Yun, miss kita. Hello, Sir Tunying. May love shoutout sa'yo from God Grace Channel. Lasing Red Doors yan. Lasing Red Doors yan, bro, ha? Walang Red Doors. Ito, hand sanitizer. Noras. Siguro'y natutulog ka. Sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Laman ba ako ng isipan mo? At nakati na rin ng... Dapat wala palang ano. Ito nga, subukan natin. Lasong Red Doors pa. Ay, bakit sinta? Ito na lang. Dapat walang kanta. Lampas na tuloy ako ng isang oras, oh, bro. Yun, ayos na natin ito. Anong oras na ba? Siguro kayo'y natutulog na. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa inyo. Laman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo at nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Miss kita. Yan pala yun. Di pa, bro? Ayun, bakit sinta? Di ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Nagbago ang lahat, tingin mo ba'y unawain ka't pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Miss kita. Miss kita. Lunes, bro.
Matanong na talaga kita sa isang araw, Lunes bro. Ano yun matanong? Nasa harang paus. Megalab sa to, sin sa lahat. Musta na ang lahat? From, yun, megalab sa to, JLC Aquino. Salamat, salamat. Walang jacket muna, nag-try lang. Tama ka bro. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ang iyong damdamin at sana iyong piliin at iyong hilingin ay ako. Miss kita. Friend of Sarah here. From, alam ko yan. Kaibigan JLC. Graduate ka na ba? Sige, tigil ko na muna. Graduate ka na ba, JLC Aquino? Kasi konti na lang yung kulang mo yata ng isang araw eh. Hindi ako nakapag-live stream. Pero try lang naman to. Yun mga kaibigan, no, mag-out na ako. Kita-kita na tayo kay Barrio. Miss ko din ang mahal ko. Ate Merlisa. JLC Aquino. Kaibigan Gamrak. Kita-kita tayo kay Barrio. Lipat na kay Barrio. Ayuda host. Sige, ayudahan kita, no problem. Okay, host. Ako rin. Ano yun? Ako rin. Ay. Bakit nang wala na si Madam Sara? Di, live na si Kabaryo. Si Barrio Techboy Tips. Lilipat na ako doon. Ternay ko lang ito. 30 minutes sana. Abot na nga ng isang oras. Oh. Sige, paalam na muna ako. Kita-kita na lang tayo sa live stream ko 9 AM. 9 AM lang talaga yun. Bios from Ate Miralisa. 9 AM talaga ang aking live stream. Ternay ko lang ito kayo na para hindi naman masayang. Kaya diniretso ko na. Salamat sa 36 thumbs up. Money Crest follower. Salamat po. Update lang po ako sa aking YouTube channel. And God grace sa inyong couples, pastor, tsaka pastora. Money Crest follower and God grace channel. Sige bro, salamat bro. Salamat. Papaalam na ako. Thank you very much. And God bless us all sa ating lahat. And good night. Pag makakapag-chat ako sa ating group chat na lang ako. Okay, bye-bye. Bye-bye mga kaibigan. Bye-bye. God bless us all. End ko na. Di pa host. Di may live stream na si Gabriel. End ko na.